Hi, Hinaguan! Welcome back! Dito na po ako ulit! Tapos na ang bakasyon! So, work na ulit. Ayun na. Sino na ba gising? Aga mo naman. Good morning, Ma! Welcome back! Ay, si Brit. Ay, oh, Nilmar. Ay, ano ba yan? Ba't ang aga? Ay, ayong! Good morning. Welcome to Buge. Aga? Dito kami tulog. Ah. Ano, almusal? Gutom na ako eh. Gutom na. Dapat suot ko tas nung New Year. Te, andyan na pala siya. Andyan na siya. Yung pinadala mo, andyan na. Yung kaibigan mo. Yan. Ay, Hindi ko oyong. lang yung personal yan. Ilagay natin dyan sa ano para Magamit. kahit sila ni Bilya, sila ni Flor, tayo. Andyan na siya. At least makakasama pa rin natin siya dito. Oh yeah. Ayan na po siya. Ayun, pinagsama ko na siya sa isa. Thank you. Ayan na yung mga... Dito na lang po. Yeah, thank you po. Thank you. Ayun! Sinasabi ko sa iyo. Alam, pagtatagal ka pa sa Cebu kasi pupunta One day lang. sa Cebu. Punta kasi sa Cebu. Sa? Sa Cebu, pupunta ko lang. Nasa Cebu nga ako, buang. Kaya na. Ito na po yung mga gamit ni Didong. Pinagsama, dalawa yan. Na isang sako bag na maliit. Actually, may iba doon na mga t-shirt na hindi ko na nailagay kasi nga puno na siya. Yung mga gamit po ni Didong, mga ibang outfit. Yan yung mga favorite costume. Tapos ito naman yung sa akin na gamit. Mamaya ko nito ayusin. Ayun na lang outfit ko sa birthday ko, shoot ko. Ha? Oh, pwede. Pang Michael Jackson nga yung peg. Sige, gamay ka. Yung mga pills mo. May kagtigil si Didong di ay. Sa kadako niya nga tao. At kami, magkakapa kami. Kami ang Wala, hindi. perfect sa akin ha. Tsada po siya tanawin. Wala, perfect sa ako ah. Ayan na pagpamati. Yun, sunod ko lang interview ni Kuan sa Manta. Tama na siya. Maluwag sa akin sa... Ito yata yung suot ni Inday nung ano mo, Oo. yung nag-awarding. Ano, natanggal na siya. Ay, pwede naman na siya pa. Ma'am, Wala naman kahi, ma'am. Wala may bakang siguro nga maestra. Ay, principal. Sige na. O ka na, para sa fishing. Bagay na si Bron. ha? Sira ulo ka. Ganda niya. Paano ba rin pa-tilt-tilt? Yan. O sige na kay mga bakla kuhon kung mag... Hindi ka naman nandoon para LGBTQ. ano, walang mag-aangkin yan. Oo, maghiram-hiram lang. Ang ganito. O ganun. May blue ako doon. Nagduster ka. May mga jumpsuit dyan na blue. Maganda din naman yun. Oo nga. Akin yan. Bigay ko sa kanya yan. Uwiin mo na. Bes, sabi ko. Ay! Oo. High waist. Ginagamang high waist yan, di ba? Tapos ginaganon ko. Magbasa. Nakulog nga kasi nga ang tagal. Hindi na ano kasi nung mag-iwan, Nabaha. di ba? Tutog-tutog ba? Hindi na bulok. Masyado na si Mubrit ko. Dili piot kayo. May love si Kwan sa iyo. Stretch mark. Stretch mark. Stretchable. Wala siya naniniwala na siya. Natamis na ito. Ayan! Ay, na yung suot! Suot Hindi, na yung hindi. maganda, di ba? Basa. Hindi yan yun. Diyan mo lang ilagay Ay, lang. laban mo na ako. Ayan! Ayan! Uwi tayo. Kasi ayun dito sa merkado. Ayun oh. Yan ang pink. Yun ang pink na yun. Ito. Yung kagaya ng tube ko. Yung pink. Yung sabi, paano to? Karang green view, altsada ng green. Sa us, mali. Tube yan. Chub yan. Eh, yan yung suot niya bago namatay. Ay, sa family feud.
Yan yung iniram ko. Yung maganda. May ganito ako, pero... Pero gold. Ito yung partner. Di ba gamit na ako sa show? Ito yung partner. Oh, yan yung suot ni Didong. Hindi mo nakakatakot ang suot niyan? Hindi na ano dyan, Ma? Ang tago? Ito yung gustong-gusto ko mga damit ko. Pero ako masuot na. Ayan, yung suot ko nung kami ni G. Oo, nung ano nyo. Pinasbak! Mansalit. Pinasbak! Hindi, may pinuntahan sila. Ay, hindi yan. May pinuntahan ka nun sa mama ko. Kasi yung blue Sinuot ko color. rin to. Velvet. Velvet Hindi yung yun. velvet. Ano Color yun? blue kasi yung motive ng ano, di ba? Hindi, black yun. Ganito, sinuot ko rin Hindi, to. pero hindi yan sa birthday. May pinuntahan kang... Ano yan? Guesting? Parang press con or nandun kami ni Mia. Basta kasama siya. Nagplansya ako. Oo. Ng boat. Ay, okay. Nasa labas ako. So maganda din yung yellow, ha? Ito yung kami ni G. Ay, hindi. Gio. Oh, lala. Kasi ito yung suot ko nung nagaganon ako tapos nagplansya ako ng... Kabagay Ito sa ako. picture sa labas na ni Gina. O, Eh, kapag namay- twinning mo daw namay ang bukton. Mm-mm. Lamay bukton. Yun naman, Hindi mo basa. Oh yung mga nabasa eh. Hindi nabulok yan sa tagal. Pero aamagin yun. Nadugayan na magabok ni. Yan. Pero Allah! Kaya paspasinali. Parang ganyan yung tela ng costume natin noon, di ba? Green. Light green lang. Allah! Emerald. Bujud ka balos. Ano? Partner niya. Ah, ayan. Belt. May sing-sing. Ah, wala, taya na. Fake it. Pero hindi ito taya. Ah, tsada siya. Ito taya naman. Yan ako. Ito taya. Yung suot ko kay Gio. No, Sa ba? Ay. Kadang pa sa... Suot ko niya na kayo. Hindi ba yan? Si Chay? Hala, Chico. Suot tayo kay Didong. Walang ganda nito, tapos palda. Palda highways. Dayon, kaya mga... Or ano, short. Yung black. Short. Ah, maganda yan. Ah, na-remember ko Bating. Bagay na sa'yo, ma. Ano, Winnie the Pooh? Kahangin. Ayan, yung suot ko kay Gio. Kadagal pa sa... Miss na miss ko kasi. Ah, maganda yan sa akin. Di ba may ganyan lang? Tama-tama may steam. Tanggalin mo na yung mga ano. Ay, kay Ren, galing mo. Para mapalitan na sa ng lock. Basa kasi. Ay, bagay ito sa'yo, ma. Malaki. Oo. Kunyari ka papalitan mo yung brown para may black ka. Malaki Gigil nga. ako sa'yo eh. Ang liit ng bilang ko. Wala. Wala na. Kaya ni Og. Kuha na Siya Og. talaga ginano. Kaya ni Dam Og. Ang bulok sa basa ng Bulok. Pero sige lang mga... Tanggalin mo na dahil. Ilabayisin mo. Napay tag. Na, bulok yapon no? Labayism na yan. Rumupok na siya. Alam, marag taya na diyan sa ilalong. Nice, oh. Nice siya. Pag maninay. Yan yung mini G. Iba talaga title nito. Kaya mo halit ko. Geo title. Hala. Ito ang ginamit mo. Ah, yan yung costume na ano. One Piece yan eh. Jumpsuit. Sige, i-post ko lang. Ito, sa Family Feud. Ito siya. Ayan. Ito yung mga tinabi ni Chanel. Tapos, nagkapalit yung mga gamit namin sa kamaleta namin ni Bakang. Nandun, napunta sa bahay nila ni Didong sa Davao. So, nagkapalit-palit ng damit namin. Pero ito kasi, ipamimigay talaga ito ni Didong sa amin sa mga bakla. So, yun lang ang nakabi ni Chanel. Kasi yung ibang mga sapatos ko nandun sa Davao, kapalit kami ni Didong. Ito yung sa... Ay, Ay, may- magsaot kaya po ninyo sa May ganyan tayo. Oh. Maganda yan, parang clown. Yung ano So, ito natin. yung boots na lang na natira kay Didong. Ay, dalawa pala nadala dito. Yung boots ko naman na puti, tsaka yung shoes ko na bigay ni Ate Apple. 5,000 Nandun naman sa Davao, nagkapalit-palit. 1,000. Ay, check na ni ko ani. Maleta ni Baka, ng mga gamit Gina. ni Baka. Check na daan Gina. So, Dadaraw, pinahiram ay, ko. Bay ko, may mo. Kami sila. Parang buhay-buhay naman sila. Thank you, Ding! Salamat dito, Ding. Suotin na lang na namin to, Ding. Ha? salamat, Ito yung bigay ko sa kanya. Very memorable to sa akin. Kasi ang tagal na nito sa akin. So, bigay ko sa kanya. Sabi niya, Dang, ang ganda nung ano, suot mong itim, Dang. Akin na yung Dang.
binigay ko sa kanya. Nawala na siya. So, kukunin na ulit namin. Tingnan amin na to ha. Suotin namin itong mga bakla. Kada may mga racket. Tapos mga bakla dito sila ni William May, sila ni Zamara. Oo, Sila ni para Ma'am sa mga Chichi. nila. Tapos manghiram daw si Bating para sa kanyang ano daw, prenatal. Ayan, dami oh. Ano sabi ko, parang buhay na buhay siya. Tapos sigaw ako ng sigaw. Panaginipan mo? Panaginipan ko Oo, siya. sabi niya, Tapos sabi ko, Britney, Britney, dito dito ka matulog. Kasi na panaginipan ko si Didong. Natakot ako. Dapat nagsindi ka sa akuan sa 20 or sa mensahe. So, nag-ingon ako sa iya, Didong. Kamusta ka na? Okay, babalikan din dito ng mamaya. Gago. Ito yung paborito kong damit. Huwag to ilagay doon, dito lang niya. Yung mga personal mo ano. Kung na talaga yun, no? Garagtsada siya kuan. O, kana. Meron akong ganito, tapos laylayin dito, yung suot ni Buko na order niya. Ano sa Ito sa ano, araw ng saan. ano sabi sa'yo sa panaginip niyo dito? Hindi ko maanin na masyado, basta ang ano doon is, parang nandun ako sa pagkamatay niya, yung bago pa rin siya baguyan ng, basta sigaw ko ng sigaw, Didong! Hindi ko ganay. Yun ang talaga ng ano, sigaw ko ng sigaw, iyak ako ng iyak. So, biglang nagising ko, Didong. Parang anong nagpapaalam siya na iiwan mawala siya. Parang ganun, hindi ko maano yun. Basta kaya nasa panaginip ko siya. Kasi ang haba na panaginip ko kasi magkasama daw kami. Tapos may parang, wala namang disgrasya. Sa ato pa rin Basta kalimutan ko na siya. Basta sabi ko, no, Wala siya nananghid na nananghid. parang aalis siya. Tapos sigaw lang ako ng sigaw. Sabi dito. Paalam si Didi. Baka feeling ko Yan nakatawid talaga na siya. yun. Baka nakatawid na. Basta nagpapaalam siya sa akin. Yun ang ano. Kasi- ko, ha? Tumawid na Si yan. Mama rin. Tapos ang nasa isip ko, di ba patay na siya? Bakit nagpapaalam siya sa akin? Tumawid na yun. Tapos sigaw ako ng sigaw. Tumawid na yun. Tapos pagising ko, wala mag-isa, tapos natulog ako ulit. Tapos chat ako kayo, ginawa ko lang isa. Baka nag-ano na rin. Yan, so thank you so much Didong sa mga Alagaan namin itong mga gamit mo. pabili. Pamana, mga pamana. Thank you so much. Milman! Halika na. Ano yan? Gifford! Teo, nakita ko. Yung akin. Ay! Aray! Yung akin. Isuot natin sa Ilocos. Ito ba yung suot mo? Milmar, oh. Tapos, baka makalimutan nyo. Pakiboto. Gawa ka? Oo. Sa kaibigan kasi nagpaano sila eh. Meron ka mga ganyan. Mm. Wow! Ewan ko kung kasya sa'yo, tingnan mo lang muna. Ay, Pang show. Maliit? Okay. Jeopardy. Ito oh. Feeling ko sa'yo rin. Ang ganyan lang yan tapos sa loob. Sa akin ang pulong lang na maliliit. Gamay busog ka. Amin ba to? Ay, akin yan! Ay, sa'yo. Favorite yan, no? Sorry. Yan. Adams, Wednesday Adams. Oo. Yan, si Wednesday. Ayan, isama na yung sa labahan. Oo, kung ano. Yung iba, oh. Ay, buti, ano. Oo. Hindi para din pang show din to. Na inner pa. Ito din na to. Ay, ito yung bigay ni Bak ng sa Wow. Ganda yan. Hindi ka ito nang ipakuan sa bagay ng... sa labahan. Mali. Pero sa labahan. May bating daw dyan. Di ba yung mga bagong... Ay! Kunin mo yung black na itim. Ay, black na itim. Yung bag na itim. Teo, may bago kang outfit na... Yan ano. Gown to. Eterno. Ano yan? Mahal mo rin. Diyan? Oo. Ganda nito. Hello, chalo. Ang haba naman ito. Hindi, high waist mo. Yan. Yung high waist mo. Kaya gabi-gabi na lang suotin natin. Ay, ito. Ito yung dapat susuotin ko ng black and white ni ano, hindi ko nadala.
Mami King. Mama mo Jane. Ah, ito pala oh. May pasalubong ako sa iyo. Ang request mo. Sa akin na lang yung yellow. Ano sa kwarto namin. Yung sa inyo sa taas. Yung ganyan ba? Yung white. Ano yung isa ni Melmar na po ang bigyan? Dito dyan na lang. Tapos, asan ba yung tayat natin? Hindi, dyan sa kwarto natin. Yung ano ba, yung isa, inuubo na naman siya. Meron ako binili sa... Ah, ito. Yan yung bag na brown. Ate, para mag-ano ka na rin. Tapos siya. Ito yung teo, di umabot. Nagkasya yan, nagkasya. Oo. Ano yan, oh? Hindi ba nagkasya sa ilalim? Ay, sa maleta? Ayun siya, napo-fold siya. Amin na yung parang... Ganda nito. Ayun Actually, kahit ganyan na nga. No? Ah, sakto sa sinulog, Britney. Britney, magsinulog dyan. Si Britney, magsinulog. Baka sabihin ko yung... Ito na yung shaggy po kusog. Pinsila! Kami sa ulo! Tapos ay sobre. Di ba ano? Kahit ganyan na nga lang eh. Oh. Sige sa ganinang kasayaw, anak. Di ba? Festival Queen. Festive queen. Siya talaga na. Mo man nung tanang gamiton atong kuan. Black and white, itong party. Pero mo nag-jigjag daw. Siya daw, pero panata mo na nana ka sa kalinjag. 1, 2, 3. Naalala mo yung pinuntahan nating mga ano? Chinese? Oh. Ganda. Ayan o. Chinchin chua. Bumili ako. Ah, isang ano lang, sa lalamunan niya, pag nangangati o may ano ko ba? Centipede. Itlog na centipede. Uy! Simba ko. Totoo nga, Chinese herbal to buang. Mamaya na yun, wala pa na. Yung before show or after show. Don't you dare look back. Ginoo. Ah, may mga... Andito na pala yung mga wig na nakita ko. Mga blonde. Yung mo din to? Ay, hindi, in-order ko yan. Bago yan. Di ba may afro ka dito? Melmar, may nakakamiss sa'yo. Ang buhok, ang katong gano'n. Yung buhok mo. Animal. Hindi ako na kayo sa inyo na. Ayan na, so ayusin natin yung mga gamit natin. Mga bago natin. Ito kung kulot ako ka na, nakatsada ng paan. Bago natin yung mga gamit. See you later. Labahan time na. Babu.